Mga kapuso, halos hindi po gumagalaw ang Tropical Depression Egay. As of 10 a.m., namata ng sentro ng bagyo sa silangan Hilagang, silangan ng Apari, Cagayan at silangan ng Kalayan, Cagayan. May lakas ito ng hanging aabot sa 45 km per hour at bugso ng hanging aabot sa 60 km per hour. Tanging ang Batanes at Babuyan Group of Islands ang nasa signal number 1. Ngayong araw, hanging habagat o southwest monsoon ang magdadala ng mga mahihina hanggang sa malalakas na ulan sa malaking bahagi ng bansa. Bukas magpapatuloy ang monsoon rain sa Ilocos Region, Cordillera, Zambales, Tarlac at Pampanga. Maganda rin sa bahagya hanggang sa malalakas na alon sa dagat sa seaboards ng Northern Luzon at Western seaboards ng Central at Southern Luzon. Pinapayuhan ang mga mangingisda na maging alerto at mag-ingat sa pagpalaot. 16 na bayan at isang lungsod kabilang sa flood-prone areas sa Pangasinan. Alamin sa ulat ni Kim Banderlipe. Malakas na hangin, makulimlim na panahon at mahinang pag-ulan ang nararanasan sa ilang bahagi ng Pangasinan. Si Aling Nancy na nakatira malapit sa Lingayen Beach, tinakpan na ng tarpaulin ang bubong ng kanyang bahay para hindi tumulo ang tubig. Nagpitagpian ko pagbaha, dito tutungtong na kami dito sa Katri. Nagtitinda naman ng merienda si Ate Arbilin sa harap ng kanilang bahay sa Lingayen. Hanggang tuhod daw ang level ng baha sa kanilang lugar kapag umuulan. Kaya pinataasan na nila ang bakuran nila. Nagtambak na rin kasi kami dito. Ngayon, pag talagang malalim, pumunta po kami sa evacuation center. Patuloy namang minomonitor ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang 16 na bayan at isang lungsod na kabilang sa flood-prone watchlist areas sa Pangasinan. Kabilang dito ang mga bayan ng Calasiao, Santa Barbara, Urbistondo, Mga Tarem, San Fabian, Mangaldan, San Jacinto, Manawag, Bugalyon, Binmalay, Agno, Bani, Mabini, Aguilar, Bautista, Santo Tomas at lungsod ng Dagupan. May kanya-kanyang mga evacuation centers na designated. So in any case na kailangan ng barangay, of course, ang munisipyo, ang city ang mag-a-assist. Handa naman na ang mga early warning device at rescue equipment na gagamitin sa Oplan Kahandaan sa Tagulan. Minintay natin ang ating sasakyan, tinignan maigi kung gumagana para in any case na may responde ay functional sila. Kasama si Jing Dakanay, ako si Kim Banderlipe, naghahatid ng Balitang Amianan.